Ito yung may hi, si Leonie ulit to. Ito yung shrine namin sa garahe. Pinaka parang chapel. Ito siya. Ito siya. Yan. Yan. Yan ang mga santo ko. Yan. Ayan yung mga damit ni Nazareno. So, kanina, ito yung damit ni Santo Niño. Yan. Tapos, ito yung biniisan namin siya ng pag everyday clothes ni Nazareno. Ito yung sinuot niya nung piyesta. Yan. Ayun si Saint Michael. Ayan si Nazareno. My loving Jesus Nazarene. Ayan siya. Ayan, pinakikilala ko siya. Si Papa. Papa Nazareno. Ayan siya. Ayan. Ito yung mga damit niya at mga hair niyang pinapalitan ko every 2 years yata. Pinapalitan ko. So, ayan. Si Mother Perpetual Health. San Isidro Labrador. Expeditus. Ayan. Ayan yung mga Santo Niño. Ayan sila. Ayan. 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 Mamimiss ko ulit sila. Babalik na kami sa States. Ayan sila. Ayan. Ayan. Ito naman si Santa Filomena. Si Baby Nazareno. Ayan. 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 Ayan sila. Pakita pa ulit yung mga ibang santo. Ayan. Ayan. Ayan sila. So, ito ang garain namin. And then, ayan. Kahit sa pwesto ng bahay, may santo. Ito si Padre Pio. Padre Pio. Ayan. Ayan ang dining. Ayan ang sink. Tapos, ito yung dirty kitchen. Itong mga grocery nito, hindi namin nagamit. So, pamimigay na yung mga yan. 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 Yan siya. Yan ang bahay. Yan. Bukas pakikita ko naman yung mga kwartos sa 3rd floor. Ito si Santo Niño. Yan siya. Yan. At ito si Sacred Heart, Saint Joseph, Saint Anthony, si Our Lord of Pardon. Yan. Yan. Yan ang munting bahay namin dito sa Pilipinas. Ayun si Saint Francis de Assisi. Mga antik na yan. Yan, dyan ako maligaya sa mga santong yan na kino-collection ko. Masayang masaya ako. Yan.
Yan. Good night, Padre Pio. Yan. Yan. Ito pa. Si Saint Agustin. Yan. Si Lady of Manawag. At si Sleepy Santo Niño. Ayun na yung mga maleta. Naka-ready na. Ayun si Saint Benedict. Pope Benedict, Pope Francis, John Paul II. And then dito, si Nazareno, si Our Lady of Sorrow, at si Our Lady of Lourdes, and Saint Michael. At ito, ang relic ni Saint Michael, Saint Anthony, and San Nicolas. Okay. Okay. Finish for now. I'll see you guys tomorrow. Maraming salamat sa panonood nyo. Please, kaawa ako sa inyo. Please like and share. Thank you for watching my video. Thank you. Love you all. Jesus Nazareno bless you with abundant blessing. Love you guys. Good night. Bye-bye.